Weng Duaman. Ayan, for this vlog po mag-unboxing po tayo. I-unboxing po natin ay hindi ito. Galing to sa laga ko. Ayan, eto. Kita nyo, Sing Health. So, galing po ito sa employer ko. Binigay po sa akin ng employer ko. Galing din to sa hindi ko alam kung saan galing. Sing Health galing po sa Singapore Health. You are health hero stronger. Kasi doctor po yung employer ko. Binigay niya sa akin to. So, malalaman natin kung ano nasa loob. Ayan. Advanced charger. At isa pang charger din. So, nagbigay po siya ng dalawang wireless charger. Dalawang wireless charger. Galing po sa Sing Health, dito po sa Singapore. Binigay po sa employer ko. Dahil hindi naman po ginagamit ng employer ko. Binigay po nila sa akin ito. I-unboxing po natin ito. Ito muna natin dyan. So, unahin natin yung isa. Ayan. Ayan. So, ganito lang pala siya. Ayan. So, wireless siya. So, ayan. Tapos, meron siyang connector. So, I think, ito lang ang i-charge mo. Tsaka ito. Saan ba sa isa? Salpa. Saan na ba? Ayan. Dito lang. Then, sama yung aking phone. Ayan. So, ito. Pag may phone ka, lagay mo lang dyan. Mag-charge na. So, sabi rin niya rito, applicable devices with built wireless charger, iPhone XR, iPhone XS, iPhone X, iPhone 8, iPhone 8 Plus, Samsung Galaxy Edge, Samsung, Apple, Nokia Note, Nokia, and more, Xiaomi, Huawei. Ayan. So, ito po, applicable. Ganito po siya mag-charge. So, subukan po natin maya-maya. Tingnan natin. Aabot ba dito yung aking hindi aabot dito yung aking charger. Wala po akong connector dito. So, ito siya, i-charge mo yan. So, ito po yung isa. Latan mo na ito isa. Yan. Ito naman is UV definition. I think may nakalagay po dito. Sabi niya dito is 99% disinfection, 3360 disinfection, UV lamp, may UV lamp pa siya, another aromatherapy function, then high capacity charging, silent operator. Yan. So, ito, mas maganda to, kasi marami siyang kailangan, kailangan niya. So, ito, galing ito sa Sing Health, kasi nga sabi ko sa inyo yun, ko yung nagtatrabaho siya sa medical health. Ayan, meron siyang binigyan ng dalawa sa akin. Wow, ang dami ng box nito. Dami. Ito, may charger din siya. May connector. Huwag ka mawala. Ayan. Ano ba ito? Parang ganito lang siya. Okay. So, ganyan po siya, Ayan. Hindi ko po alam kung paano pa siya gamitin. Basahin natin. May disinfectant po siya rito. May aromatherapy. Ito, i-press mo lang siya. Siguro ang gagawin dito is parang ipapatong mo yung dito. Pag naka-charge, ipatong mo lang siguro itong cellphone dito. Ganyan. So, pwede mo siyang iwan. Mag-i-inspect na siya sa one night. Then, i-charge mo na lang. Yan. Ito yung charger. So, mayroon siyang pag fully charged na siya, kita nyo yan. Kita pa yan. So, kung ilan pa natitira, may 20%, 50%, 70%, 100%. Yan, pre-press mo lang. Wala siyang instruction eh. Ito pala instruction niya. UV should not replace regular cleaning or disinfection protocol. UV devices should only be used for personal items. Pag personal item lang pala siya, sarili mo lang, okay lang. Please do not use UV
devices for disinfection for surgical masks or medical equipment. Ayan. Proceed with caution with opening the devices. Ensure device's lid is fully closed before the inspection. Do not look at the UV lamp while devices is on. When devices away from open flame water, then do not clean devices with organic solvent. Oh. So, madali lang naman pala siya. May instruction din dito. So, pag inilagay mo na yung phone dito, mag-charge na siya ng sarili niya. Ito yan. Basta yung nasa phone, kasi habang nag-charge siya, may nadi-inspected din po yung phone nyo sa gabi. Yan. Yan. Parang ganyan siya. Pero, hindi ko alam eh. Hindi ko pa na-charge kasi kabubukas ko lang. Kabibigyan lang kasi nila. So, i-try ko one day. Tingnan natin yung makikita ko. Pero, actually, dito po sa dalawang ibinigay po ni Amo, I prefer this one. Kasi, madi-inspect din po yung phone nyo pag na-charger nyo sa gabi. Pwede mo siyang iwan sa gabi. Pag nagamit mo na matutulog ka, charge mo itong iPhone mo. Kasi applicable siya for kahit na anong cellphone. Yan. Iwan mo to sa gabi. Yan. Pag matulog, lagay mo lang dito. Maganda kasi may UV light din siya. Oh. Kita nyo, kita ba dito? May UV light doon. So, nalilinisan yung phone nyo kasi buong araw ba sa gabi yan. So dito po sa dalawang ibinigay nila, ito yung gusto ko. Pareho siyang wireless. So, pwede mo siyang gamitin anytime, pero ang dami ko po kasing charger dito at ang kwarto ko medyo maliit lang. Wala akong paglagyan. So, I decided na ipadala po ito sa Pinas. Hayaan ko po yung family ko po ang gumamit. At sana alam nila, no? Maganda to. Ito kailangan ng kapatid ko. Kasi sa munisipyo siya nag-work. So, pwede niyang dalhin to sa office. Ayan. Maganda pa siya kasi meron aromatic therapy siya dito. Then, habang din-inspect, i-press mo lang siya. Ito. Kita dito. Yan. Habang nilinisan yung phone, i-press mo lang to. Pag natapos yan, pwede mong gamitin yung aromatherapy. Yan. Ganda po, no? Free lang to. Itong two wireless charger na to. Free lang to. So, pero ibig sabihin wireless, hindi ibig sabihin na wala ka nang kailangan i-charge. Ito lang yung i-charge mo. Ito yung isasaksak mo. Then yung phone, hindi mo na kailangan na i-charge mula dito. Kumbaga, pagkatapos mo itong i-charge, pagkatapos na ng isang araw, pwede mo na siyang ilagay na lang dito sa loob. Or kung ayaw mo naman, kung hindi mo na magagamit yung disinfection niya, pwede mo na ilagay dyan. Yan. So, palagay niyo po anong magandang gamitin. This one or this one? Ako po, I prefer this one kasi may aromatherapy siya. Yan. So, sana gusto niyo itong video ko. Simple lang po siya, no? Pag-unbox natin. Pero gusto ko po itong magbigay ni Amo sa akin. Free siya mula sa Sing Health. Kasi nga nasa medicinal field yung dalawang amo ko. Yan. Isang scientist yung babae. Yung lalaki isang doktor. Yan. Ganda. Free lang, no? Maganda yung mga free na ayaw ng mga employer nilang gamitin. Ayaw pong gamitin to ng mga employer ko. So, they give it to me. Pwede ko siyang gamitin. Or nasa akin, sabi niya kung you want to use it, you can use it. If you don't want, you can give it away. So, I decided, dahil po lang sabi ko, I decided to give it to sa Pilipinas. Ipa-uwi ko na lang to sa Pilipinas at they should use it. Yan. So, meron tayong connector dito. Saksak natin dito. Subukan natin, ha? Sasaksak natin. Dito, saksak lang natin dito. On natin. And ito. May rubber. Tanggalin natin rubber. Okay. Mahaba yung cord. Subukan natin dito. Yan. Ayan. So, pwede na. Saan na ba yung dito? Lagyan natin. Pwede na yan. Ayan. So, subukan natin kung mag-charge. Ayan. So, ayan.
Ito, meron tayong iPhone 8 dito. Subukan natin kung mag-charge. Ayan. Ayan. So, nag-charge siya. Wireless siya. Ito, ipapatong mo lang itong cellphone. Ayan. iPhone 8 po yan. Ayan. Subukan naman natin yung isa. Yung isa, kagaya pa rin ng dati. Is, lagay lang natin dito. Ayan. Maliit siya. Bababa. So, dito na lang natin siya ipatong. Ano ba natin lalagay? I think one of these. Saan ba? Hindi ko napansin ka na. Dito pala. Ayan. So, lagay lang natin dito. And it's ready na. So, buksan natin. Lagay lang natin yung cellphone sa loob. Nalitake niya. Nalitake ba niya? Ay. Ayan. Nadi-inspect na. So, tingnan natin kung nag-charge sa loob. Ayan. Paano ba ito lagay sa tamang, hindi ko alam kung tama ba yung position ko. Oops. Hindi detect na ba? Sandali. Hindi ko alam kung tama ba. Saan ba? Hindi ko makuha. Ayan. Ayan. So, yan na. Ganyan lang po. Madi-inspect na yan. Malilinis na yung phone natin. So, pwede natin iwan dyan ng isang gabi. Tapos na yan, malilinis na. Okay, perfect. Alam na po ako. Salamat po sa inyong walang pagsuporta.